Sa ataw eh. Ang basi. Lapang tayo. Mga teriyaki dahil with cob. Kinaking laban. No, kumagit-git ano eh. Ha? Hi, welcome to my vlog. Sige, go. Hindi ko yung ka ng vlog. Kuha niya asot. Kulot man ni kuha na. Laki lang eh. Uy, kutsara day. Kami lagi kon humol ako diha. Tak kanino wala gyud kay nganang heart di ay. Sorry, kami sang bayo pero may man. So wala gyud kay ngan sa mo ano wala gyud mata to ano magkita mga obe sa viewing wala gyud ni. Kami sang bayo kay pero. Naman. Gani na gid na magay wala ko muko. Ayaw sa pasa tag dit kay kapuy sa dit eh. Sumul. Sa una nga da kami boarding house. Digin kami kuan. Digin kami laag. Kuha na day. Oh, mag-serving pa day. Sorry.